Good morning muli sa atin guys. Welcome sa panibagong video at panibagong biyahe natin. So ngayon, after nung biyahe natin Bicol, Manila to Bicol, part 13 na yun. Kasi pang 13 upload ko na yun na biyaheng Bicol. So ako na yata pinakamaraming upload na biyaheng Bicol. Pero sana huwag kayong magsawa sa panonood na aking vlog kahit hindi biyaheng Bicol. Sana suportahan nyo pa rin ako. At ito, biyahe na naman tayo ng Grab. Alright, so ayan, nag-aantay muna tayo ng pasahero. At maya maya lang, pag may booking na, so pupuntahan na natin. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. Gusto ko lang pala bigyan pansin yung nag-react dun sa nag-comment dun sa upload ko na biyaheng Bicol part 13. May kasi doon nag-comment na wala raw akong valid ID. So meaning wala raw akong lisensya. So dapat sana idol, tinapos mo yung video at pinanood mo ng maayos, kasi sinabi ko doon na wala akong valid ID na naka-address sa Bicol. Kasi yung driver's license ko, lahat ng ID ko, dito na naka-address sa Manila. Kasi dito na ako naninirahan. So, pumupunta lang ako ng Bicol, pabalik-balik. Siyempre, pa nag-aatid ng pasahero, ganyan. Alangan naman yung mga ID ko, i-address ko pa ng Bicol. Kaya ang pinakita ko doon is yung Xerox copy ng birth certificate ko. Kasi nakalagay doon kung saan ako pinanganak. Ayun, malinaw na nandoon po yon. So sana yung nag-comment, idol, sana isipin muna ako bago ka mag-comment. Kasi mula year 2000 nagda-drive na ako hanggang ngayon. So kung wala akong lisensya, di nakulong na sana ako dahil hindi ka pwede mag-drive na wala kang lisensya. Okay, so ayan, wala tayong problema dyan. Kasama talaga sa buhay ng yan sa atin, sa lahat ng kahit hindi ka social media or ganun talaga minsan. So ayan, ingat ka na lang lagi idol. Sana sa susunod isip-isip muna ulit. Yan, sa patuloy ang ating biyahe, maya lang biyahe na tayo. At sa mga nagpapa-shoutout pala, mamaya pagbibigyan ko kayo lahat. Shoutout natin lahat yan, yung request nyo. Okay, so yun nga, meron na tayong pasahero dito sa Asmin Street sa may Marulas, Valenzuela, Pambira. Punta siya ng City Jail. Ano kaya to? Warden siguro to. Ano kaya to? Turn left. Baka naman may dadalawin lang siya. Okay, malalaman natin kung ano ba itong susunduin natin. At sana maganda yung panahon ngayon, kasi kahapon grabe yung ulan, lakas, sobra nung hapon. Halos hirap pag umuulan kasi minsan di mo makita yung masyado yung dinadaanan. Yan, hirap talaga magmaneho pag umuulan. Saka isa pa, nagta-traffic. Yan, sana ngayon normal na ganito, na maganda ang panahon. Siguro to, jail guard. Malalaman natin yan. Ayan, Reached your destination. ayun. Yun si sir, jail guard nga siguro to. Morning. Morning po. Sa sir, City Jail? Apo. Sige. Balik tayo. Diyan po, sir. Dito lang. Okay. Salamat, sir. Ayun po. Yun, so kumababa lang ni sir dito sa Valenzuela City Jail. Kita nyo? Yan yung binaba niya. City Jail. Siguro yun si Bossing, sir.
Ito, jail guard. Hindi lang siya naka-uniforme. Baka dyan lang siya magbibihis. So maghahanap na naman tayo ng panibago nating magiging kasama sa biyahe. Yan, sana may mag-book na ulit. Yun mga travel, so nakadalawang passenger na ako ngayon. Yung second is galing din doon ulit sa Valenzuela. Hindi nakapaghatid ako dito sa Novaliches. So hindi ko lang nakuha ng video kanina, hindi ko na-on yung aking camera, yung pag-pick up at pagpunta namin dito kasi medyo mahaba yung biyahe. Share ko lang sa inyo yung napuntahan kong lugar dito. Masarap sana tumambay dito kasi may mga puno. Sobrang lilim. Tumambay lang dito. Actually nakatambay lang ako. Ayun, may pumasok na booking. Wow! May pumasok na booking. Going siya ng Congressional. Ay, salamat naman. Pumunta siya ng Congressional Avenue. Isang blessing na maganda yon. At isa pang blessing, meron tayong blessing na medyo maganda-ganda kasi dumating na yung ating pin. Ay, yun, sinend sa akin ng asawa ko sa messenger na dumating na sa bahay yung pin. Kaya naman mamaya ayusin natin kung paano ba proseso sa mga pin na yan. So yan, dasal lang talaga, unti-unti nakukuha din yung pangarap natin. Sana hindi lang dyan, tuloy-tuloy pa. Yan. So sa ngayon, pick upin muna natin yung ating pasahero. Teka lang, tagal mag-update ni Comparing Ways kung saan yung way. May nata signal dito. So ang dami rin nag-aalaga ng halaman dito. Ayan, may kinuha akong comparison nung galing sa Bicol. Meron din dito sobrang hilig talaga ng mga tao ngayon sa halaman. Kasi kahit dito yung mga bahay nila, pagandahan din ng halaman. Ayun, Lourdes. Ayan. I am. Let's go. Ayun, tinuro din. Bali, lalabas pala tayo ng main highway. And then, kabila siya. Nakarating sa pick up operation. So, nag-iwan tayo ng driver's license dito sa guard. Kaya, kukunin natin. Ayun pa yan. Thank you. Okay. So mainam na talagang double check bago natin tanggapin yung ating driver's license kasi minsan may mga case na nagkapalit yung yung driver's license. Dati nangyari na sa akin yan, buti lang talagang double check ko. Hindi lisensya ko yung binigay sa akin, di ba? Buti na lang talagang chinik ko kasi kung dumiretso agad ako, pareho kaming maabala nung nung 200 meters. tawag dito, nung may-ari ng lisensya saka ako. Turn left. Yan, uy, tawid si madam. Hindi, tawid ka na muna. Ito nga pala yung Novaliches town proper. Dito tayo ngayon kung saan nandito tayo. Oh, hira. Nandito tayo ngayon kung saan nandito tayo. Uy, bilisan nyo para maabot tayo sa stoplight. Pambihira. Ang bagal. Turn Pambihira. right. And then turn left. Turn left. Turn left. Turn left. Dito pala. So yan, malapit-lapit na tayo sa ating pick up location. Sobrang naninibago talaga ako pagka yung hindi ka palagi sa isang lugar. Dito kasi sa area na to talagang bihira tayo. Napapadpad lang ako rito pag kami pick up at ida-drop pasahero namin sa Grab. Kaya pag ganito, medyo maninibago ka talaga. You've reached your destination. Saan kaya siya rito?
Parang mali pa. Parang one way pa itong napasok natin. Parang one way pa. Yun ang masaklap. Saan kaya siya? Leslie Reyes. Baka ito. Baka ito si ma'am, naka-blacks. Ito na yata. Ay, ito na nga. Yun. Morning po. Sa ano ma'am? Congressional. Balik tayo. Sa Maripran. U-turn tayo dito. Doon, may daan pala rito. Diretso. Ay bagay, medyo traffic kanina dyan sa pagdaan ko. Sa Quirino. So yun na nga, kababa lang ni Madam dito sa Congressional Avenue. Yan. At ang pinakamahalaga pa lahat, mahalaga na good news, nagbigay siya ng tip. Yun, talagang okay na okay pagkagano'n ng ating mga pasahero. Pero hindi naman natin na-obliga yung ating pasahero magbigay ng gano'n. Kaya lang talagang nakakataba lang ng puso. Ibig sabihin, naganda sila sa serbisyo natin, kaya nagbigay sila ng tip. Okay. So ayan, medyo gutom na ako. Time check natin is 10:39. So maghahanap muna siguro tayo ng mga kainan ngayon. Yan. So para maya maya tuloy-tuloy na yung ating paglalakbay. Yan. Punta muna ako doon sa Zoki na kinakainan ko, baka may maganda-ganda silang ulam. Kasi sa iba, pare-pareho na lang. Kailangan minsan maiba naman kasi katulad ito, patrabaho tayo maghapon. So kailangan kakain ka ng medyo tama para ganahan ka magtrabaho sa buong maghapon. So after kong kumain kanina doon sa Agham Road, Teka lang. So after kong kumain kanina doon sa Agham Road, so ito may pick up tayo dito sa Tomas Morato. Going siya ng Pomos Paranaque. Medyo malayo-layo yung ating magiging biyahe ngayon. Kaya lang nasa taas pa siya ng kondo, sabi niya pababa na daw. Kaya antay muna natin, darating din yan. Kasi nagantay nga tayo na matagal na walang booking. Ngayon pa kaya na mayroon na, antayin na lang. Okay. Using ko lang itong aking headsets. Nag-request nga pala siya na kung pwede i-Gcash na lang kasi cash yung kanyang payment method. So pwede naman. At okay, hindi muna tayo kasi malayo tayo yung ating biyahe. Hintayin mo natin si Madam. Ano? Babae nga talaga. At yan yung naging biyahe na naman natin ngayon sa ngayong araw na to. So bali kanina nakapagatid ako from Tomas Morato to Paranaque. Kaya lang yung pagbaba niya hindi ko na nakuha ng video kasi nga nalobat tong camera ko. At ito na nga pala yung mga nagre-request ng shoutout. Kaya ito. Shoutout muna tayo. Shoutout. Ito. Shoutout kay Richard Bakunga at sa sabiyanan niya and sabiyanan niya kay Pai Celestino Bungol and Shirley Bungol dyan sa Mulad Bukad Grande, Ginubatan Albay, at sa dalawang bayaw daw niya ni Richard Bakunga yun. At kay classmate Erwin, Kuya Erwin TV, classmate, salamat. Yan, shoutout sa'yo. And ingat ka lagi, sana lumago din yung YouTube channel mo. Yan, at dito kay Sir John Christopher Talavera, shoutout sa'yo sir, and God bless po. Thank you sa pag-support sa aking channel.
At sa mga susunod na video, yung mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo. In next video, shoutout natin yan. At maraming salamat po sa pagsama nyo na naman sa aking biyahe at vlog sa araw na to. Naway, sa mga susunod pang vlog, nandiyan pa rin kayo. So thank you at ingat tayong lahat, and God bless po natin lahat. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto.